So welcome back ulit sa aking channel. So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po. At saka don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa mga videos ko. So for today's video, ang gagawin ko ay papakita ko sa inyo kung anong workout na ginawa ko sa puwet, kung paano siya medyo lumaki. Pero hindi ko malaki pero kumpara nung dati, medyo maliit yung puwet ko. Pero ngayon, nag-improve na siya. So, ngayon guys, so papakita ko sa inyo. Please keep on watching. So, walang mangyayari sa iyo kung tamad ka. So, ayan. Gusto mong improvement, disiplina lang yung sa sarili. So, 50 squats a day. At saka ipapakita ko sa inyo kung ano pa. When I go in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Me feeling knock off the enemy. Bring the fire when I fly to the melody. Blood fire, you beginner. Keep on the game, me a winner. Your man them know me a leader. When I come in the arena. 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 When I come in the arena.